Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds of... Other than that, siguro medyo antokla ako. Parang ang sarap itulog. Yun lang akin, personal ko. Parang gusto kong matulog. And then, siguro medyo gutom. Yun lang. No? So, wala pong problema talaga for me ang Sinovac Part 2. But I'm gonna do another update tomorrow, of course, kung tingnan natin kung meron akong maramdaman in the next 24 hours. But basically, wala po. Explanations, it's because it's the traditional vaccine. Traditional vaccine is kung paano ginawa ang flu vaccine, ganun din paggawa ng Sinovac. So it's the main virus pinatay through yung chemical parang nababad para mamatay yung virus. So it's a dead virus. Pag inject sa katawan natin, hindi siya dadami and hindi siya magkakos ng harm because it's a dead virus. Identify the dead virus. So kaya in a sense, kilala na ng katawan ko ang coronavirus by looking at the dead coronavirus na in-inject sa akin through the Sinovac. Yun po ang beauty ng vaccination. Kasi nga, when we do vaccination, the purpose of that is to awaken the memory antibodies. No? Dalawa po ang ating antibodies. Yung first po is yung innate or yung bodies, yun yung dala na natin pagkaanak sa atin, yun yung meron na tayong immune system. Pero yung memory antibodies is pag ikaw ay nagkasakit at ikaw ay gumaling, merong memory antibodies na para kung bumalik yung virus na yun, kilala na. So hindi ka na ulit magkakasakit. For example, chickenpox. So in other words, why do we do vaccination? Because we want to have two weapons, no? Gusto ko kung pupunta ako ng gera, dalawa yung armas ko. Yung isa is inborn antibodies and the other one is the memory antibodies. The memory antibodies can only be made by exposure. Either you get exposed by the true virus, magkasakit ka talaga, tapos gumaling ka, meron ka ng antibodies. Or the vaccination, which is a dead virus or Sinovac na in-inject sa akin. So, para sa katawan ko, para na ako nagkaroon ng COVID pero hindi ako nagkasakit. So, Sinovac, they say it's 50% efficacy. So, ano ang status ko ngayon? Pwede pa ba ako mahawa ng COVID? With a 50% protection, the answer would be yes. May potential pa rin po akong mahawa, pero at least less than 50% than before. That's good enough, di ba? And then mayroon pa naman akong face mask, mayroon pa naman akong face shield. So i-add na natin yung protection yon. Social distancing pa, ayaw ko pa pumunta sa crowded places, plus may vaccination pa akong 50% effective. So mataas-taas na din kasi hindi lang naman ang protection ko is the vaccine. Ngayon, kung ako ay mahawa, based on research, the protection that I'll become severe is 100%. So, ibig sabihin, kahit 50% lang yung protection, pero kung mahawa man ako, dun sa 50% na medyo open pa rin ako, it's okay because yung aking protection for me becoming severe will still be lesser. Like sa chickenpox, nag-i-inject tayo ng chickenpox. Ngayon, we don't promise na, hindi ka na magkaka-chickenpox. No, we don't promise that. Pero kung mahahawa ka, yung chickenpox mo will be lesser in numbers. So, ang dami po namin experience na gano'n, na nagka-chickenpox after the vaccination, like after a year, meron nahawa pa rin, pero less po yung
nakaprotect po yung vaccination. Okay? So, yun po ang ating gusto i-encourage. I'm just doing this to encourage everyone na maging open-minded tayo, no? Because yun naman ating dinadasal na meron solusyon, no? And with regards to diseases, vaccination is the solution. Ngayon, sabihin na namang iba, Dok, hindi naman, can you guarantee, no? Yung can you guarantee, ganito po yan. Parang nasa taas ka ng bubong dahil may baha, no? Tapos, Lord, help me Lord, mataas na yung baha. Tapos dumaan yung bangka na sumakay ka na, sabihin mo, ayaw kong sumakay sa'yo kasi chances sa bangka ay mayroong pa rin nalulunod sa bangka. The chances could be 10% ng bangka ay malulunod, 90% lang ang magsusurvive sa bangka. So ayaw kong sumakay ng bangka. So malis yung bangka. So dumaan yung helicopter. O sakay ka na, mataas na yung tubig, malulunod ka na. Sabi mo naman, ayaw kong sumakay ng helicopter because 2% of the chance pwedeng mag-crash landing, 98% pwede mag-survive, but 2% pwede tayong mag-crash landing. Ayaw ko na rin sumakay ng helicopter. No? So anong ending? Nalunod ka. Pagdating sa langit, Lord, nagdasal ako, Lord. Hindi mo sinagot yung dasal ko. Hindi mo ko sinave. Ang sasabihin ni Lord, dumaan ang bangka, dumaan ang helicopter, hindi ka man sumakay. Yun na yun. So, in the same way with vaccination, reject ng vaccine. Kung natamaan ka ng COVID, no? Sabihin na, hindi kasi 100% sure. To be honest, lahat ng bagay sa mundo is not 100%. Like, do you know by the chance of riding an airplane, you have a chance of dying 1 out of 188,000 times. So ibig sabihin sa 188,000 times pwede kang mamatay sa airplane. Yun yung ratio, no? Sa sa statistics 2017. Riding a car sa kalsada, you might die in 1 out of 103 times. Yun yung ratio in proportion. Sa US po yan ng 2017. So in other words, kung masyadong takot ka sa side effect ng 1 out of 1 million, kasi sabihin mo, may side effect yan, 1 out of 1 million merong nag-side effect. Ibig sabihin, huwag ka din dapat lumabas ng bahay kasi 1 out of 103, you can have an accident. I hope you got the point. Hindi ka rin dapat sasakay ng airplano kasi 1 out of 188,000 pwede kang mamatay sa airplano. Natatakot ka nga sa 1 side effect out of 1 million chance, may one side effect. So, ibig sabihin, dapat huwag ka nang gumalaw. So, I hope you got my point na yun ang sinasabi pong the benefits are higher than the risk. No? Bakit tayo sumasakay ng eroplano? May risk. Sumasakay ng eroplano, may risk yun. Because the benefit there is maka-work tayo, pupunta tayo sa ibang lugar, makapamasyal tayo. So the benefit is higher than the chance of a minimal risk of a crash landing. No? Sumasakay ka nga ng eroplano for that reason. Ano na ba lang yung bakuna? Ang rason mo, nagpapabakuna ka pa dahil para makakuha ka ng trabaho? Nagpapabakuna ka ba dahil para makapamasyal ka? Actually, the reason nagpapabakuna ka is para hindi ka mamatay sa COVID. So, actually, mataas masyado yung rason mo bakit ka magpapabakuna. Mas mataas pa sa rason natin para sumakay ng airplane. Kaya ang airplane nga, sabi ko nga, 1 out of 188,000 times pwede kang mamatay sa airplano. Ito ngang mga side effect na pinag-aaralan pa, but those are just 1 out of 1 million chance. So,
I hope you got my point na yung ibig ko sabihin, yung benefits na mabibigay sa atin is higher. Of course, I don't expect everyone to agree, but I'm just, throwing my ideas. Because in all truth po, the only way out of this pandemic, alam natin yun, vaccination. It's the only way out, vaccination. Dahil ginagawa na nga natin yung face mask, face shield, pero meron talaga siyang way na bumalik kahit papano. So very very talaga parang tight yung labanan. So we have to balance everything until mabakunahan tayong lahat. So kailangan natin maging open doon. But then again, we don't force everyone. Kasi nga, we don't need to reach the herd immunity na kailangan 100%. Hindi naman kaya natin habulin yung 100% na mabakunahan. So, wala pong sapilitan yan. But to those you think that you can have a potential na mahawa po sa iyong sitwasyon, sa inyong lugar, so I think you have to decide safer to be vaccinated rather than to have no protection at all. Okay? God bless po at yun lang po ang akin. Vaccination is our way out of this. So we need to balance our way out until the vaccines comes in. At marami naman pong coming this year. So we just need to stay put na lang po until darating. Huwag po magkumpiyansa. Wala mo ng parties or big gatherings. If I may explain bakit madami sa Luzon, sabi sa taga Davao po ako ganito yung explanation ko kasi. Sa Davao po, malaki po ang Davao, pero yung karatig niyang mga syudad maliliit. No? Like 10 times lesser than Davao. So, ang mas mahirap kasi, kunwari, malaki ka na city, tapos yung karating mong city malaki, may karating ka pang city malaki, may karating ka pang city malaki. So, siyempre yan sila interconnected. Mga tao dyan, palipat-lipat. So, that's the challenge now. Kasi yun po ang description natin sa Luzon. Ganun po ang nangyari dyan, no? Malalaking syudad, magkatabi, magkadikit. Of course, ang tao palipat-lipat yan. Yung other parts of the country po is medyo malayo, 'di ba? Mas nasa side. So nakikita mo hindi masyado ang cases doon nako-control. So the genius there is paano natin i-solve yung malalaking cities na magkakatabi na mapapababa natin. That's yung how do you break that? Hindi mo naman pwedeng pag-alisin ang mga tao. So sa akin, tama itong ECQ, but we cannot go on forever. It's basically the crowds, no? Kung saan may crowd, doon po ang may danger. Kung pumunta ka sa isang lugar, very crowded yung lugar na yon, alam mo ang suggestion ko, kunyari doon talaga ang workplace mo and talagang masyadong mga tao medyo dikit, you have to upgrade your protection. Double mask, face shield, PPE. If it's a crowded place. Pero kung medyo open air, medyo malayo naman mga tao, standard lang. But if you are really in a crowded place, parang hindi nasusolve yung pagiging crowded niya and kailangan pa rin kayong pumunta doon na walang choice, I suggest PPEs, double mask, kahit hindi siya hospital. It's basically population. It's the number of people in a place. Yun po ang naging issue. And we hope that we could resolve that somehow until the vaccine comes in. Yun po ang aking nakita po. It's basically population. Kaya madali. And yun po ang sinasabi ko dito sa Davao na there's still a possibility na pwedeng mangyari sa atin yan. That's why we need to be very careful. Na although ngayon, nasa balance kami, maganda lang yung mababa yung numbers, but we are still a big city.
So we need to be very, very careful, and that's what our mayor is doing, na medyo talagang strictuhan lahat. We cannot, celebrate, because the truth is malaki pa rin kami na city. It's still the big cities, yun po ang nasa danger. Ngayon, kung nagkatabi-katabi ang mga cities na yan, mabigat siya na issue. So talagang mas stricto. So yun po ang isang ko. Kung yun po ang location nyo na hindi talagang maiwasan, talagang crowded ka, upgrade your protections, no? Upgrade your protection. Kasi babalik na po talaga ang trabaho. Hindi po yan forever ang ECQ. Okay. Yan lang po muna, and God bless po sa lahat. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating tahanan at pagsubaybay sa mga kaganapan na nangyayari at sa ating tagumpay na natatamo dyan sa Indonesia. Hopefully, we will see you again in our next update. God bless.